Sino ang tumalo sa kapangyarihan ng kadiliman sa mundong ito? Si Kristo by His resurrection. So you need to know the power of His resurrection to overcome the world while we are here on earth. Amen! Oh, hallelujah! So verse 3, nasa kanila na may napakita rin siyang buhay. Because after His resurrection, nagpakita siya sa kanyang mga alagad 40 days. Amen? Sa pamamagitan ng maraming mga katunayan. Proof or evidence. Nagpakita si Kristo na talagang siya'y buhay. Amen? Oh, ano ba? Pagkatapos na siya'y makapaghirap na napakikita sa kanila at nagpahayag ng mga bagay tungkol sa kaharian ng Diyos. Sa English, to whom also He showed Himself alive after His passion by many infallible proofs. Amen. Ano yung infallible proofs? Yun ang trustworthy. Hindi pwedeng magkamali. Yun ay tunay na tunay. Amen? Hallelujah! Walang kasinungalingan. Infallible proofs. Talagang nagpakita siya na talagang siya'y buhay. Kaya ang ating Panginoong Hesus buhay. Kaya kaya kanyang iligtas kasi siya'y buhay. Nakagagawa siya ng himala dahil siya'y buhay. Pwede kanyang samahan sa anumang oras dahil siya'y buhay. Hindi patay ang ating Panginoon, siya'y buhay. Nagpakita sa kanyang mga alagad, ganun din kay Apostle Paul sa daan papuntang Damasco. Amen. Hallelujah! Talagang buhay si Jesus. Amen. Pag siya'y buhay, ano sa atin yon? Ha? Para sa atin yun eh. Kung nabuhay siya, kailangan malaman mo ang kapangyarihan ng kanyang pagkabuhay. 40 days na nagpakita siya sa kanyang mga alagad. After 40 days, siya'y umakyat sa langit. Amen. Iba yung pagkabuhay ni Jesus at nagpakita siya ng 40 days kasi nabuhay siya sa kanyang katawan. Kaya gustong i-divert na naman ng dyablo ang meaning ng kanyang resurrection na nagpakita siya sa kanyang mga alagad ng 40 days. Anong ibig sabihin yan? Bakit siya nagpakita sa kanyang mga alagad ng 40 days to inspire His disciples, to empower His disciples? Kasi nung siya'y namatay, marami sa kanilang nalungkot. Marami sa kanilang nag-backslide. Marami sa kanilang bumalik sa kanilang trabaho. Dahil ang akala nila, si Jesus ay patay na. That's why, kailangan nakita nila na ang kanilang Panginoon ay siya'y buhay to inspire their faith. Kaya nang nakita nila na talagang si Jesus ay buhay, sila'y nabuhayan ng pananampalataya at ipinangaral si Jesus. Hallelujah! Na-empower sila. Amen? Kaya pag malaman mo talagang buhay ang Panginoon na pinaglilingkuran mo, ikaw ay magiging makapangyarihang mananampalataya. That's the message of it. Kailangan makita mo na si Jesus talaga ay buhay. Kaya nang nakita ng mga apostle yon, sila ay naging powerful. Woo! Tingnan natin ang kanilang ginawa. Nang nalaman nila na talagang si Jesus ay nabuhay, they preached the resurrection of Christ with power
Titingnan natin yan sa Gawa, chapter 4, verse 33. Oh, praise God. Hallelujah. Titingnan natin yung preaching ng mga apostle. They preach the resurrection of Jesus Christ with power, with full conviction. Dahil talagang alam na alam nila na ang kanilang Panginoon ay buhay. Oh, hallelujah. Sabihin mo nga sa katabi mo, kung may katabi ka, buhay talaga si Jesus. Amen. Titingnan natin, verse 33. At pinatutuhanan ng mga apostol. Pinatutuhanan. Ano yung pinatutuhanan nila? Na may dakilang kapangyarihan ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Jesus. At dakilang biyaya ang sumasa kanilang lahat. Because of that preaching about the resurrection of Christ, grace came upon them. Works with them. Yan dapat natin makita doon. Kaya nung siya'y nabuhay mula sa patay, He was begotten Son of the Most High God again. Hallelujah! At ang kanyang born again na spirit, pag sino man ang tatanggap sa kanya, yung espiritu niyang born again na nabuhay mula sa patay, doon manggagaling yung spirit mo, Galatians chapter 4 verse 6, kukuha ang Panginoong Diyos Ama sa Spirit of Christ na nabuhay mula sa patay, yon ang ipapalit niya sa spirit mo na nanggaling kay Adan. Papatayin niya yung galing kay Adan at siya na ang magiging spirit in your spirit upang sa ganon ay yung spirit mo at ang kanyang spirit ay magiging one spirit with the Lord. 1 Corinthians 6:17 yun. He that is joined unto the Lord is one spirit with the Lord. Ayun, tayo na born again. Yung Spirit ni Kristo na nanggaling sa impyerno, yun na ang Espiritu natin na born again. Kulang nga. Inuulit ko yung Spirit na natanggap natin kay Adam, yun ang tinatawag na Adamic nature. Sinful nature. Yun ang old na Spirit. Pagtanggapin natin si Kristo, papatayin ni Kristo yung Spirit na yon at yung Espiritu niya ang papalit. Kaya tayo magiging anak ng Diyos, bagong nilalang kasi yung old patay na. Kapag ikaw ay born again, you are dead from the spirit of Adamic nature. From Adam, you are now separated from the spirit that came from Adam. But you are now connected with the Spirit of God through the Spirit of Christ.